So meron akong mga eksena, mga parigalo sa'yo, di ba? Ganon. Baka ginamit mo na to, ha? Uy, grabe ka naman, sealed to. Ano yan? Oo, so this is your... Teka, kinakabahan ako ha. Baka mamaya. Kinakabahan tayong dalawa kasi meron tayong regulatory board dito. Ano to, pampasaya? Yan. Okay. Alamin lang nating dalawa, paano ba yung ginagamit? Papapakinabangan ko ba yan? Well, kung tama siguro yung gamit, di ba? So, ang unang ibibigay ko sa'yo ay Card. Coltman playing cards. Gusto mo buksan natin? Sige Para nga, matry? try. Pwede kong buksan, part hindi naman to ginagamit sa katawan na. Ano ba to? Hindi pwedeng pakita sa ano. Hindi pwedeng pakita sa TV. Teaser lang, teaser. Oh. Ano siya, partner? Hindi ko pang babae yata to eh. Alam mo yung mga pinagbibili mo para sa'yo talaga yan eh. Dinadamay mo lang ako. So, ayan. 5 of hearts. Okay. Ito ang pangalawa, okay? Hindi ko talaga ito maintindihan. Ang tawag dito, partner, ay Uy, ano siya? Octo-teaser. Okay? Octo-teaser. Pwede, ikaw na magbukas, baka sabihin ako yung unang humawak. Ano to eh? Pang-massage to. Yun na nga. Saan nga imamassage? Yan, pakita mo, partner, pakita mo. Yan. Hindi ko nahahawakan kasi diba? gagamitin mo na yan. Kung saan mo man gagamitin. Pang-massage yan, no? Oo, ganun ba yun? Unless may naiisip kayo kung saan pwedeng gamitin to. Ano? Pwede ding display. Lagay mo sa centerpiece. Centerpiece. Centerpiece, oh. Oh, di ba? Oh, pwede. Oh. Uy, alam ko saan gagamitin. Kasi nakalagay dito, octo pleaser pala. Okay. 8 fingers of fun. Not just one, not just 2, not just 3. Well, I can do better because I have 10 fingers. So ayaw mo itong 8 lang. Panis yan, 8 lang yan eh. Panis. My fingers can move better Ay, ganon? O than the sige. tentacles. Tapo na natin. Sabi niya, kawawa naman, naging 7 na makakahiwa pa. The next gift from the wedding library, sa wedding library to galing part, malay ko naman dito, inunsyaba ko lang sila, is called the Dynamic Duo Multi-Speed. Hindi palawit niya sa Christmas tree. Earbuds to. Earbuds. Hindi, ano, try mo nga. Ang laki ng bukotas ng tenga mo. Ay, ayun, partner. Nanginginig, partner. Nanginginig siya, partner. Pasmado ka siguro. Ayun nakahay na siya. Todo na to. Wala naman. Ayan nanginginig. Baka sa babae lang nanginginig. Naku, sirado po. Nakakagulat to. Try mo nga. Saan ko to? Ang dami ko naiisip sa kanya, guys. Ginagamit sa perya. Tama. Tapos, isushoot Kasi, na gano'n. yes. Diba? Favorite ng mga bata yan. Dito mo siya isushoot. Sorry. Glow in the dark. Pwede. Hanapin mo ko. Ganon. Ito pa, meron pang isa. Pagod pala no? Anong ginawa nyo? Naglaro kami kagabi. Kasi may mga toys na binigay si Nicole. Okay, rubber ring. Di yan kasha. Oo. Ay, Mga ganito pwede to. Wow. Ganito. Elephant. Kabayo. Partner, ha? Ito talagang isang matinding palaisipan sa amin. Lagayan ng gelatin. Huwag mo to serve sa mga anak mo. Jack and Jill's, the racy and fun adult card game. Pin the boobs on the baby. Tapos yung iba naman dito mga mga fun, mga Channeline Boom Boom na hindi ko na ipapakita.